Hello VG4C! VG4C peeps! Hello VG4C! Hello VG4C peeps! So, musta na kayo guys? Sobrang init today. And I can explain, sobrang init talaga. So guys, keep hydrated tayo today. So guys, eto na nga. For today's video is, i-install na natin yung ating ducktail. So ito yung last na pinake natin sa ating last vlog. Ito siya. I-link down below ko yung video para mapanood nyo. So, ayun guys, ididikit na natin siya and then itatap din natin siya dun sa ating brake lights guys. So, sobrang excited na akong pakita sa inyo kung paano ko siya i-install. So, tara na guys! Guys, so eto na. Naka-prepare na lahat ng ating gamit na gagawin natin dito sa ducktail. So ilalagay na natin siya pagkatapos natin siyang pinturahan dun sa aking last vlog. Ito siya. Yan. Yung aking last vlog na pininturahan natin siya, yung spray paint. So ngayon, install natin siya kasama yung brake light niya. So papakita ko sa inyo kung paano itatap siya dun sa brake light natin dito sa left side, sa driver side ng ating sasakyan. So this is the materials and the equipment na kailangan natin gamitin. Itong si pliers tool, si flat na Phillips na ito, screwdriver, flat lang, and then itong ating 3M tape na provided na dito sa ating ducktail na mabili, and syempre yung ating gunting na ipagkakat natin sa 3M tape. So ngayon gagawin ko muna is lalagyan ko muna siya ng 3M tape. So let's go! So yun guys, nalagyan na natin siya lahat ng tape. So nagtataka kayo bakit putol-putol yung baba kasi nagkulang yung tape ko. Hindi umabot. Pero okay na, okay naman. So next step guys is i-connect natin 'di ba yung wire ng ating ducktail dito sa ating taillights, 'di ba? So kailangan ko siyang padaanin dito. Yan. Dito kasi yung side na yan, ito yung pasukan nung dun sa ducktail. Meron kasi siyang nakalubog dun na portion na dun lulunsot yung wire. So papadaanin natin siya dito sa gilid dito. Pag ganun. And then, para mapadaan siya dyan, kailangan natin baklasin to. Itong cover nyo na black, 'di ba? Para makapasok natin yung wire. So tanggalin muna natin yung mga nuts na to. Yung mga nuts na tatanggalin natin. Ay, nahulog. Then next is yung dito. Tatanggalin din natin ito. Yan, ganoon na siya. Nilusen ko na siya kanina habang chine-check ko. And then next guys, ito na ilalagay na natin. So punasan muna natin yung portion dun sa likod para walang kumapit na dust.
para kapag din dumikit yung 3M na adhesive, talagang dikit siya. Wala siyang ibang madidikitan. And then next guys is ipipil na natin itong mga 3M tape. Just enough of hope to try to make a way through the mud of our own. But life keeps holding us through times we wanna fall. I know these days are tough, it is that through it all. Oh, will you be by my side through the darkest days? Oh, will you be by my side even through I'm in pain? Ayan guys, natanggal na natin lahat ng tape. So hirap na hirap ako, nagkamali ako kasi dapat inisa ko na lang. Pero yun nga, tinitipid ko yung tape. Kaya naging hiwa-hiwalay sila. Sana madikit siya. Sobrang init. A few inches later. So dito guys, itatanggalin na natin yung taillight natin para dyan yung lusutan ng wire nung galing dun sa ducktail natin. So may tatlong nuts yung taillight natin. Meron dun dalawa dun sa driver side and dun sa kabilang side is isa lang yung nandun sa loob ng cover natin. Ayan, yung mga nuts na yung dalawa dun sa side na yan. So ayan guys, ito natanggal na natin yung taillight natin dun sa may driver side, and then may tatlong nuts, diba, natanggal na natin. So ngayon, ayan, hahanap na tayo ng way kung paano yung lusutan. So nilusot ko siya dun sa may lagayan ng bulb, dun sa may hole kasi dyan eh. Ayun siya, may hole siya, tapos pwede mo siyang ilusot. So hindi naman siya magkakalik kasi may rubber stopper siya doon na if in case na malagyan ng tubig, hindi siya agad-agad papasok. So parang ano siya, foam. So ayan, nalagay na natin. So makikita naman natin dun nasa loob siya. Nasa loob siya ng black cover, so hindi siya halata dun sa loob. Naka-cover siya. So ngayon guys, ito ibabalik na natin yung mga nuts, yung tatlong nuts nung taillight.
Ayun guys, siniksik ko lang siya yung mga wirings na dito. Pumunta siya dito, dun sa mga clips na to. Yung dalawa. And then yung sa mismong tail light, lumunsod siya dito sa baba. Ayan. Ayan, lumunsod siya dito. Ito siya. Lumunsod siya dyan. Papunta dito sa itong support bar na to. Okay. Tapos kinlip-clip ko lang siya dito sa mga wires na to. So ayan guys, nalagay ko na siya. Ito yung wiring niya. Yung sa taas is yung sa red, yung red. And then yung black yung i-connect dun sa blue. So ulit yung red i-connect dun sa green. And then yung isa na black i-connect dun sa blue. Okay? A few inches later. Testingin natin guys. Nakapindot play. Bitawan mo. Pindutin mo. Bitawan mo. Pindot. Okay. Here guys, ibabalik na natin yung lahat na tinanggal natin. Like yung mga nuts dun sa cover. A few inches later. Hello guys, so ito na nga, tapos na ating video tutorial ng ating paglalagay ng ating backtail. So sobrang worth it naman, as in sobrang ganda niya. Hindi ko siya ini-expect na ganito yung kinakalabasan sa aking videos. Just ayan siya, makita nyo. Sobrang ganda niya guys. Don't forget to subscribe, like, and share guys para support din natin tong ating vlog, which is the VG4C Vlogs. And then kung gusto mong mag-join and new ka dito sa channel natin is don't forget to subscribe guys. And then kung gusto mo rin mag-join sa aming Facebook page, ito siya, Toyota Vios Gen 4 Club, VG4C. And then I'm admin team. So guys, thank you very much for watching. Bye-bye!